Magandang araw at welcome sa isa na namang episode ng Sarap Din. Ngayong araw magluluto tayo ng arroz caldo. Ito yung isa sa mga paborito kong dish na kinakain kapag bare months na sa Pilipinas, meaning September hanggang December. Kapag malamig yung panahon. Naalala ko yung nung kabataan ko, ito yung go-to na pagkain ko kapag gusto kong uminit yung pakiramdam ko. Para sa pagkain na ito, kailangan natin ng chicken breast, itlog, spring onions, sibuyas, lime, bawang, luya, chicken stock, rice, fish sauce, ground pepper, at asin. Binabad ko yung rice natin ng overnight. So, ibig sabihin, mas mapapabilis yung pagluluto natin ng arroz caldo. Unang gagawin natin ay papakuluan muna natin yung ating chicken breast. So, papakuluan muna natin yung ating chicken breast. Maglagay lang tayo ng tubig sa kawali. Takes about mga 10 minutes. Habang naghihintay tayo para kumulo yung ating chicken breast, i-prepare muna natin yung ibang mga ingredients. Yung sibuyas natin dapat diced. Susunod ay ang ating bawang. Kailangan natin ng 6 na peraso. I-check muna natin yung ating chicken breast kapag ready na siya. Ready na yung chicken breast natin. Ilalagay natin yung chicken stock niya sa pichel kasi gagamitin natin mamaya siya sa sabaw. At ngayon, kailangan natin i-prepare yung luya natin. Nahihirapan akong balatan yung luya natin gamit yung kutsilyo. So yung ginagamit ko yung kutsara. So ganito lang yung gagawin natin. At least kailangan natin ng 2 o 3 ginger. Pero gusto ko yung lasa ng ginger, so minsan dinadamihan ko. So kailangan na natin siyang i-mince. Ready na yung ating sibuyas, bawang at luya. So ngayon, kailangan natin i-shred yung ating chicken breast. Gusto ko yung paraan na to kasi mas pino siya, mas madaling nguyain. Hindi nyo kailangan gawin sa mga arroz caldo nyo, pero personally, mas gusto ko siya na shredded. Ready na tayong mag-gisa ng ating manok. So hindi ko babanggitin lahat ng quantities ng mga ingredients natin ngayon. Nasa description siya, so pwede siyang tignan doon para malaman yung eksaktong quantity ng mga ingredients natin. Una, kailangan natin ng oil, ang ating sibuyas, ating luya. Habang ginigisa natin siya, naamoy mo yung bango ng luya. Kasi sa mga paborito kong amoy yung luya. Excited ako kainin ito. Ayun, yung ating chicken breast. Then lang natin siya kapag naging brown na siya. At ngayon, ihalo na natin yung ating 1 cup ng rice. Naamoy mo yung luya. Kaya lang natin siyang mag-settle ng konti. Tapos ilalagay na natin mamaya yung chicken stock natin. Ngayon maghahalo na tayo ng chicken stock. O yung pinagpakuluan natin kanina ng chicken breast natin. Tsaka magdadagdag pa tayo ng another 4 cups ng mainit na tubig.
Magdadagdag din tayo ng ating chicken stock. Maghihintay lang tayo na kumulo siya at lumambot yung ating rice. Usually, tinatakpan ko siya para mas mabilis maluto yung ating kanin. So, habang naghihintay tayo na kumulo yung ating arroz caldo, mag-prepare muna ako para sa pang-toppings natin mamaya. Meron tayong peanuts, spring onions, 2 itlog, at meron tayong lime, or pwede rin kayong gumamit ng calamansi. So, kailangan lang natin na i-dice yung ating spring onion. Gusto ko maglagay ng toppings para mas ma-improve yung arroz caldo natin. Itong roasted peanut natin, pwede nyo siyang bilhin sa sari-sari store nyo or sa grocery para hindi na kayo mag-roast ng sarili ninyong peanuts. Tsaka itong mga itlog natin, pinakuluan ko na kanina, so hard-boiled na siya. Hihintayin lang natin yung ating arroz caldo para lumambot siya. Check natin kung malambot na siya. Kailangan natin mga 20 to 30 minutes muna. Kung makikita nyo, medyo buo pa siya. Kailangan natin na maghintay para maging soft na siya. So, mga 20 or 30 minutes muna. Kanina sinabi ko na gusto ko yung arroz caldo kapag malamig yung panahon. Sa Pilipinas, kapag bare months siya. Pero dito sa England, parang araw-araw malamig. So, pwede kang mag-arroz caldo araw-araw. Kung mapapansin nyo, naglagay ako ng 4 cups ng tubig. Yung rice kasi nag-expand siya. Ma-absorb niya yung tubig mamaya. Maglalagay ako ng konting paminta pa para mas malasa yung ating... Gusto ko maglagay ng secret ingredient natin. Ito yung fish sauce. Sa mga iba, medyo mabaho sa pang-amoy nila. Pero gusto kong maglagay sa pagkain kasi it brings out the flavor, yung umami flavor niya. So maglalagay tayo ng about 1 teaspoon ng fish sauce. Kung ayaw niyong gumamit ng fish sauce, pwede kayong gumamit ng asin. Medyo mapapansin mo yung amoy ng fish sauce. Sa mga hindi sanay sa amoy ng fish sauce, parang mabaho para sa kanila. Usually, yung arroz caldo, kulay white siya. Pero gusto ko yellow yung kulay niya. Parang mas prefer ko yung yellow na arroz caldo. So naglalagay ako ng paprika. Konti lang, mga 1 teaspoon ng paprika. Para yung kulay niya mas maging dilaw siya. And after 30 minutes, tingnan natin yung ating arroz caldo. Look at that. Ooh. Ready na akong kainin. Tara, mag-prepare na tayo for dinner. So ready na yung ating arroz caldo. Maglalagay na tayo sa bowl natin. Kadat. Okay. Ating toppings, spring onion, ating eggs, at ang ating roasted peanut. Siyempre, prepare din ako para sa akin. Are you excited, Kate? Oo. Look at Siyempre. that. Sarap. Sarap to the bowl. Sarap to the bowl. At ang ating lime or calamansi, kung anong meron kayo. Ayan, ready na for eating. Oh, I'm so hungry. Let's eat.